Yun, kumusta mga kapotpot? Day 5 na tayo, bawal ma-zero. Time check, 10:55. Tanghali tayo umalis nga, umulan kasi kanina umaga. Sunday morning, pero wala naman talaga tayo schedule ng long ride. Short ride lang talaga tayo. Bukas tayo mag-long ride, Monday. Day 5 natin, bawal ma-zero. Day 1, Antipolo, tapos Recovery UP. Tapos day 3, long ride Gapan. Day 4 kahapon, Philippine Arena lang din. Ngayon day 5, Philippine Arena ulit, Sunday. Buwelo tayo para bukas, tira tayo ng mahaba. Pinag-isipan ko pa kung saan. Galing Marilao, Bulacan, dito tayo dumaan sa Bukawi. Merong shortcut dito. Kasi kahapon dumaan ako MacArthur Highway. Grabe traffic ko, may ginagawa. Kalahati lang ng kalsada yung gumagana. Ngayon dito tayo sa looban, sa may bundukan. Ang labas nito, Philippine Arena na mismo. Comment kayo mga kapotpot kung saan ang gusto nyo puntahan nating long ride. Nahirapan ako mag-isip eh, kasi ang dami na natin napuntahan. Yung iba medyo nakakatamad balikan. Maganda kung may bago kayo masasuggest, lagay nyo sa comment section. Time check, 11:04. Bale, halos 5 kilometro lang hanggang dito mula sa bahay. Siguro mga ilang ikot lang tayo rito. Practice lang, bawal ma-zero.
Yun, lakad konti, nagpicture lang tayo ron sa I Love SMB. Sarap magbike. Santa Maria, Bulacan. Umiikot na kami rito ni Batman minsan, kaya nalaman ko itong ruta na to. Ang mangyayari nito, bali nasa ibabaw tayo ng tulay na dinaan natin kanina. Ito ang dadaanan natin. Ito yung tulay na yan, galing tayo sa ilalim niya kanina. Umikot lang tayo. Yan, dyan tayo galing kanina, oh. Tapos dire-diretso na to, ang labas na ito yung kung saan madalas nag-U-turn pag naglalap sa MOA, sa Philippine Arena. Okay, balik na tayo sa Philippine Arena. Actually yung kabuuan pala ng lugar na yan, ang tawag dyan Ciudad de Victoria. Yun yung malaking lugar na sumasakop sa Philippine Arena.
isang bisko. Thank you. Yun, tapos na tayo magkape. At dyan rin natin tatapusin ang ating short ride ngayong araw. 20 kilometers din, abutin na ako ng 25 kilometers hanggang makauwi. Sarap din ang tambay ko ron mag-isa na. Nakapagkape ako ron sa tapos order pa ako ng biskof. Naalala ko tuloy yung Daniels, yung lagi na-order ko ron. Ay teka, lumampas tuloy ako. Doon pala ako sa kabila pa uwi. Balik tayo, balik. Ito nga pala yung pauwi. Bukas long ride tayo. Mag-iisipan ko pa mabuti kung saan. Kala ko mag-south naman. Tapos meron tayong Yaya Ride October 27. Diyan kayo mga kapot, mag-register kayo. May registration fee 300 pesos lang. Pero may paraffle tayo dyan. May mananalo ng mga piyesa at saka grand prize mountain bike. So kita-kits tayo dyan. Register na kayo sa sarapmagbikeshop.com. So para makapag-register, gawa lang kayo ng account sa sarapmagbikeshop. Tapos bayad kayo yung Gcash. Tapos upload yung doon yung screenshot ng Gcash nyo. Tapos yun, register na kayo. Hanggang dyan lang mga kapatid. Huwag kakalimutan mo tatang kasabihan ng mga stila. Mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Yung swertehin. Hindi mag-skip ng ads. Basta mag-swertehin. Sa muli. Salamat.